welcome to my channel. Please hit the like and subscribe button. No, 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 no. Hey guys, so here are yung tatlong parts ng cabinet child-proofing. Meron siyang 3M tape which is really malakas na tape. Hi everyone, I'm just showing you how to put some lock for the cabinets for Para sa childproof. childproof. For the cabinet childproofing. Yeah. So this is the lock and then you put here para mag-lock siya like that. Ay, like this. Ganyan. And use the magnet para ayun. Hindi siya mag-lock. Okay. So let's go. Yung cabinet na napiling lagyan. Yan, ganyan. Una sa lahat, babasain muna natin siya. Hindi. Ano muna natin? Tignan muna natin kung saan ko pwesto. Pakita mo dun. Ay, ganyan siya, diba? So, ganyan yung itsura niya. Baliktad, mami. Ano baliktad pa ganon? Obviously. Pa ganyan. Okay. Sorry naman daw. Tapos, so kung dyan, dito yun. Nandoon. Oh, may nag-doorbell. May tao. May bisita tayo. Teka lang, bubuksan ko muna, mami. Okay. What's visitor? Turut. Might be a deliver. Hi! A few inches Ito na later. ang napili. Tran! Sarap. Let's try muna kung kailangan pa ganyan kasi yung lock niya nandun. Parang sasabit siya, di ba, be? Sabi siyang ganito. Ganyan. Pakita mo. So, ganyan. So, ito nakasabit yan sa taas. Let's measure. Precise measuring. Siya dito muna, pansamantala. Smile, mami. Ganyan. Baliktad. Baliktad. Ganyan? Yeah. So, kunwari dyan natin siya ilalagay. Ganyan. Kulang yung kulang yung tape natin. Nasa camera yung tape. Wala. Wala siya ganyan. Ni? Taas mo yung camera mo. Tapos dito siya. Yeah. Tape mo rin yan. Tignan natin kung gagana. Tingnan natin. So, mababa. Pataas. Mababa, no?
Sobra na yan. Ha? Sobra Sobra ba? na. Ay, tama. Pa. Baka. Ayan. Dalawa lagay mo kasi. Walang. Taas mo pa. Hindi, pumapasok na doon. Parang mali kasi ata. Dapat ito ata doon. O ganyan. Ganyan nga. Taasan ko pa. Diba? Bilis ko nung bilis ko nung una. Sobrang taas. Sobrang taas. Sobrang taas. Okay. So, mga dito lang. Ganun pa rin eh. Baka kailangan mo ilabas to konti. Labas mo konti. Labas na labas. As in labas. Ayan, nakalabas na. Sabihin, itaas mo konti. Baka ito dapat pag ganon. Saan siya maglalak? Ay, nakipagtalo na naman to. So, hindi ko na alam kung paano siya ilagay. Iba nga sabi ko to eh. Oh, ibig sabihin kumapit. Ayan, kumapit na. So, basain na natin. Paano ba? Yan. Ano yun? Spray mo? Alcohol. Gumamit tayo ng alcohol. Kung gusto mo tubig, pwede rin. Ay, namikit na. So, dito yun kanina. Lalabas natin. Ay, paano ba yan? Okay na yan? Tingnan natin. Oh. Oh my God. Dumikit na siya, mga kaibigan. Tingnan natin ulit. Sana ulit kasi yung kanina. Oh my God. Palpak ang so dyan. Dito. Bakit di umaabot? Tinatawanan na ako ng asawa ko. Sabi ng asawa ko, ilabas ko, di ilabas mo ito. Ayun. Hala, maganda ko naman yan. Ay, naalis rin. Kukuha na ako ng bagay. Ano na? Nahulog na eh. Paano? So, Hindi ka parang- naghintay. So, parang ito rin yan. Taas pa.
yun. Trust me. Ano yung... Pero kalahatin muna o lahat. Tingnan natin. So, dito. No, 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 no. Oh! Kung tuwa, oh. Galing. Oh, yan. Mas magaling pa ako kay Goryo gumawa. Mabilis lang ako. Mas magaling pa ako sa asawa ko. Yoo! Complete. Yeah, right. Oo, pabilis ako sa'yo. Teka. Ayan. So, silang natin. Wow! Lapis na! Finish! Okay, saan mo i-magnetize para mabuksan? So, this is a magnet. So, dito natin siya i-magnet. Wow! Perfect. Kahit palpak ang mga prep mo, no? Workout din, ah. Kaya lagyan natin ng tape. Palalagyan natin. Ay, lagyan na natin ng note kung saan. Saan mo siya i-magnet. Yeah. Para ma-practice o para alam nila kung saan yung lock. Here. Kikita niyan here. Para tandaan kung saan dapat lalagyan ang magnet. Kasi hindi lang ikaw yung Yeah. nakatira dito. Akala. So, dyan. Ha? Bakit nga? Ay, dapat sa taas. Okay. Taas natin. Okay, sa taas natin siya. 1, 2, 3. There you go. Oh, patingin na yung finished product mo. Patingin na. Check mo na. Ah, so yan. Dinikit natin doon. So, nabili lang namin to sa AliExpress. Sa halagang, ilan ba? Magkano? Mura lang po. Nag-order ang aking butihing asawa. Yan. So, yan. So, ito yung lock niya. Pag minagnet mo, ipakita mo. Pag minagnet mo, bababa siya. Pag wala magnet, nakataas. Bababa. Yun. So, Yay! close na natin. Tcharan! Then, tcharan! Yay! Close na. Make sure na nakalock talaga siya. Kailangan ito nakaangat. Nakaangat siya ng ganyan. Nakataas. Pero kung ayaw mo siyang i-unlock, pwede rin. Ganyan lang. Baba lang. So, wala. Hindi siya nakalock. Paano ilak ulit? Taas mo lang. Gano'n. Yan. Baba. Ayaw, baba. Taas pag ayaw mo. Baba pag gusto mong ilak. Yan. Finish! Thank you guys! Bye!